Good day, everybody! I am Luis Llanita, a BSPA student of Dalubhasaan ng Lungsod ng Lucena. Today, I am going to present and report to you the topic had given to me, which is the daily travel allowance. But before that, as we started, let us define what is the travel allowance. Para sa akin, ang travel allowance ay ang allowance na ibinibigay sa mga empleyado na mag-undergo ng training or travel to attend seminars or etc. na maaari nilang magamit para sa kanilang accommodation, food, at kung ano-ano pa. Ang allowance ay maaari ring ibigay bago o pagkatapos ng nasabing travel. At kung ang allowance na ito ay naibigay na bago pa ang travel, hindi naman nangangahulugan na dapat nating waldasin at ubusin ang allowance na ibinigay. We're done about the travel allowance. Next topic is, what is per diem? As we can see, per diem is a daily allowance or ang tinatawag nating pang-araw-araw o per each day na ibinibigay sa employee. As this report continues, malalaman natin kung ano nga ba ang kahulugan ng per diem na ito at kung magkano ang nakaalat na halaga sa bawat araw. To continue, ang next question is, what does per diem cover? Siya nga naman, kapag binigyan tayo ng allowance or ng subsidy na maaari nating gastusin, ito nga ba ay dapat nating gastusin sa kung saan-saan na maaari nating ipambili ng kung ano-ano? Siyempre hindi, because we have specific things na maaaring paglaanan ng tinatawag nating budget or per diem. At ito ay ang lodging, meals, and incidental expenses. Kapag sinabi nating lodging, syempre, ito yung ating pagkuha ng hotel, for example, kung kinakailangan. And another thing is meals. Nagbibigay ng subsidy para sa ating pagkain sapagkat hindi naman tama na atin tayo ng mga seminars or kung ano-ano pa na wala tayong pagkain, tama ba? At kapag sinabi naman nating incidental expenses, ito ay yung mga karagdagan lamang. Let's say for example, kailangan mong magpagupit to be presentable sa pagharap mo sa meeting. So yung pagpapagupit na yon ay papasok sa tinatawag nating incidental expenses. At sa ating pagpapatuloy, ang susunod na tanong na ating sasagutin is per diem taxable? Siyempre, ibinibigay ito ng kumpanya sa mga government employees. Tama ba? So, ito nga ba ay taxable? Para sa aking pagkakaunawa, maaring oo at maaring hindi. Pero kailan nga ba nagiging taxable at hindi ang per diem? Sa totoo lamang, hindi naman talaga taxable ang per diem sapagkat ito ay ang allowance na ibinibigay sa bawat government employee na magta-travel para mag-cover ang ilan sa kanilang mga pangangailangan. Subalit, ito ay magiging taxable kung ang isang employee na nakatanggap ng per diem ay hindi nag-submit ng reimbursement form or yung after the travel na makabalik na siya is hindi niya nagawang isulit or reimburse ang lahat ng receipt at kung ano-ano pa. Ayan. So, that is why, para sa akin, per diem is taxable and not taxable. Difference between reimbursement and per diem. Ano nga ba yon? Pareho lang naman na nakakatanggap ng pera, hindi ba? At kung sakali mang hindi or after ay mababawi naman nila ang halaga na kanilang ginasta. Ano nga ba ang pinagkaiba? Well, sa reimbursement, kung magkano ang halaga na nagastos mo all throughout the travel,
maaari mo itong makuha ng buo. Let's say for example, gumastos ka ng 3,000 sa isang araw na travel para sa isang meeting or government purposes. Sa pag-reimbursed, matatanggap mo itong muli ng buo as 3,000. Samantala, sa per diem or per each day na allowance, subsidy of the government, mayroon lamang tayong nakalaan na tamang halaga kung magkano nga lamang ba ang dapat makuha sa isang araw. Sa pagpapatuloy, malalaman natin kung magkano nga ba ang mga halagang ito. Okay, on our transportation expense and miscellaneous expense. Kapag sinabi nating transportation expense and miscellaneous expenses, okay, may typo error tayo. Nakikita natin yung spelling ng expense ay mali at nadagdagan po, pasensya na. Okay, sa pagpapatuloy, sa transportation expense and miscellaneous expenses, ito yung sinasabi nating mga terminal fees. Or kapag miscellaneous is karagdagan. Siyempre, nag-travel ka. Halimbawa, ang gamit mo namang sasakyan ay company car or pagmamayari ng government car or kung ano man yung office car na iyon, tinatawag. Hindi ka naman siguro exempted sa mga toll fees at kung ano-ano pa. So that is why meron tayong tinatawag na transportation expense and miscellaneous expense. Okay, way back in 2004, sa ating per diem, meron tayong 800 pesos budget each day. At kung babalikan natin kanina, ito ay nakalaan sa ating, meron itong pinagkakalaanan. Pero ngayon, ipapakita natin kung paano nga bang nahahati-hati ang budget na ito. Okay, as we continue, this 800 pesos will be divided. Will be divided into what? Let's say for example, as we can see, we have 50% for lodging, which is equal to 400 pesos, 30% for meals, which is equal to 240 pesos, and 20% for incentive expenses, or incidental rather, which is equal to 160. So yan yung natatanggap ng ating government employee na nagtra-travel per day. So regardless, take note of this ha, regardless of the ranks at kung ano pa mang katayuan mo, 800 pesos. Pero syempre, sabi nga nila, it takes 5 years to para masuri at maamyandahan ng panibago ang ating batas patungkol dito sa ating per diem. On the continuation, on the daily travel expense natin ng 2019, which is the Executive Order number 77, we have, let's say for example, the destination. We have cluster 1, cluster 2, and cluster 3. At ang maaari nga nating makuha, base dyan sa mga region na nakapaloob sa cluster, ay ito. The maximum daily travel expense of 2019 is here. Cluster 1 ay maaari silang makakuha ng 1,500 pesos per day. Maximum. And for cluster 2, ang kinapapalooban ng Cordillera, Administrative Region, Region 6, Region 7, Region 10 at Region 11 ay makatatanggap naman ng 1,800 pesos daily travel expense maximum. And for the lastly, cluster 3, which is the National Capital Region, Region 4A and Region 4B, kung saan tayo nakapaloob,
tumatanggap ang ating mga government employees and officials na nagtatravel ng kanilang daily travel expense for 2,200 pesos maximum. So, kumpara sa 2004 na batas kung saan meron lamang 800 pesos na natatanggap, isang malaking tulong na ito. Sabi nga ng isang analyst, ang 2004 daily travel expense or allowance for travel, which is 800 pesos, ay hindi na, ay hindi na naaangkop sa panahon ngayong 2019 sapagkat hindi naman katulad ng presyo ng bilihin noon ang bilihin ngayon. Especially, we are in inflation kung saan napakataas naman talaga ng ating mga bilihin. So that is why inamyendahan at binago sa ating 2019 daily travel expense, this is the value. As we continue, okay, the next question, the next topic will be apportioned travel expense, which is, sabi nga, the allowable daily travel expense for the travel beyond 50-kilometer radius from the permanent official station shall be based on the following appointment. Okay, we will see. As we can see, the particulars sa day of arrival to the point of destination, regardless of time and succeeding days thereof, we have 100% apportioned travel expense to cover, sa paulit-ulit nating sinasabi, 50% for lodging, 30% for meals, and 20% for incidental incentives. Samantala, kapag sa day of departure naman for permanent official station, regardless of time pa rin, if other than date of arrival, we have 50% lamang na portion travel expense na ang mako-cover lamang nito ay ang meals na 30% and incidental incentives na 20%. Eh bakit? Siyempre, nakabalik ka na. Naka-departure ka na nga. Bakit ka pa mag-hotel pa? So, hindi na i-cover yung pagbalik para sa hotel. Okay. For the karagdagang impormasyon mula sa Executive Order number 298, sa batas na yon, may sinasabi na ganire. Arrival, kapag dumating ka, usapang arrival ito, not later than 12 noon, makakatanggap ka ng 100% apportioned travel expense. Kapag naman dumating ka ng after 12 noon o makalipas ang tanghali, 80% na lamang ito. Sapag naman sa ating departure or pag-alis, kapag nag-departure mo ay before 12 noon, 30% of apportioned travel expense. Kapag naman ang departure ay sa mismong 12 noon or pahapon, yung makalipas ang 12 noon, may 40% apportioned travel expense ka naman. Yan ay mula sa Executive Order number 298. Okay, as we continue, dahil kailangan naman natin talagang ipagpatuloy ito, travel within the 50-kilometer radius from the permanent official station. Kapag ang isang official ay nag-travel patungo sa kanyang destinasyon na naglalayo o may layo na 50-kilometer radius mula sa kanyang opisina, ang kanyang pamasahe ay hindi dapat na lalagpas sa rate na ipinro-provide. Sabi nga natin, 50, ano nga ba? Basta meron tayong binanggit kanina, balikan nyo na lang, malalaman nyo din yan.
And then, ayun nga, syempre, yung personal concern naman nun ay ay sa pag-i-stay dun sa place dahil nga sa siya kanya nag-travel para magawa yung kanyang assignment. Ay di syempre yun dapat nating ibigay sa kanya. Yung pagkiklaim ng hotel and lodging naman na kagastusan para doon ay sa tulong na, kailangang mayroong nasusustain siya ng hotel bill para mapatunayan na siya nga ay gumamit ng hotel at nang maibalik or hindi naman ma-reimburse at para makwenta for the per diem. Ayan, basahin nga po natin yan para sa mas magandang pagkakaunawa. Ayan. Precluding double payment. Okay, precluding double payment of travel expense. Siyempre, hindi naman pwedeng laging magdo-double payment on travel expense. Sabi nga natin, para hindi mag-double-double ang payment for travel expense, meron lamang tayong naka-allot na halaga para sa ating daily travel expenses. Pero, kung ang meals ng isang traveler as government employee na may pupuntahang destination, kung ang kanyang meals o ang lodging o ang kung ano pa man or pamasahe ay binayaran ng government or other parties, hindi niya na maaring kunin or hindi na dapat mapasama pa ang daily travel allowance niya or per diem niya ng araw na iyon. To preclude the double payment of travel expense. Okay, as we continue, the pre-departure expense and return fees naman. Dito sa ating tinatawag na pre-departure expense and return trip fees, mayroon namang ibinibigay na halaga para sa pag-aabyad para makaalis ka. Let's say for example, bibigyan tayo ng halaga na hindi dapat lalagpas sa halagang 3,500 pesos. Ito ay maaaring gamitin para sa miscellaneous expenses katulad ng taxi cab fare, pagpaprocess ng passport, pagpapamedical, pagpapapicture na kailangan para sa requirements para makaalis, ibinibigay ito at yun ang pumapasok sa ating pre-departure expense and return trip fees. As we continue, dadako naman tayo sa ating tinatawag na clothing allowance. Ang clothing allowance, syempre, ibinibigay sa mga personnel na magta-travel abroad para umattend ng kanilang mga assignments. Syempre, meron tayo diyang ibinibigay na halaga para sa kanilang mga clothing allowances. Sabi nga ng EO number 77, kapag magta-travel ka for more than 1 month, ngunit hindi naman lalagpas ng 3 buwan, makatatanggap ka ng $200. At kapag naman magta-travel ka ng 3 buwan, 3 buwan, ngunit hindi lalampas ng 6 na buwan, makatatanggap naman ng isang traveler ng $300. At kapag naman ang isang government employer official na magta-travel abroad ay magtatagal ng 6 na buwan at higit pa, makatatanggap naman siya ng ating tinatawag na $400 para yan lamang sa clothing allowances. Siyempre, provided, however, that the clothing allowance is in connection with study trips to tropical countries, hindi dapat siya lumampas ng $300 kung
Take note ha, kung yan ay sa tropical countries. As we continue, okay, ayan, kanina, diniscuss natin ang tropical countries na hindi dapat lalampas sa $300. Tama ba? Ngayon naman, ay didiscuss natin kapag ang isang employer or government official ay magta-travel abroad, pero temperate country naman. Regardless of the nature of travel, ayan, ang matatanggap naman niya ay ito. Sa 2 linggo o hindi lalampas ng 2 linggo, makatatanggap siya ng $200. Kapag naman mahigit sa 2 linggo, ngunit hindi naman lalampas ng 1 buwan, makatatanggap siya ng $300. At kapag 1 buwan at higit pa, makatatanggap siya ng $400. Ayan, the clothing allowance may be granted more than once in every 24 months. Ibig sabihin, isa lamang sa bawat 2 taon. At ito dapat ay hindi lalagpas sa halagang $400. Okay, the next thing to be discussed is the daily subsistence allowance. Ayon nga sa nakasaad na ito, ang sino man na magta-travel abroad ay dapat na granted ng daily subsistence allowance on the daily rates established by, take note of this, established by International Civil Service Commission of the United Nations. Ayan. Siyempre, the daily subsistence allowance ay hindi magi-start sa hindi lamang siya magi-start dun sa pagdating dun sa country na pupuntahan niya. At dito pati, meron tayong tinatawag na percentages. Katulad nga rin kanina, meron tayong percentages, di ba? Katulad lang din sa kanina nung sinatawag nating apportioned travel, kung maaalala ninyo. Ganun din, particulars, day of arrival at point of destination, yung pagdating. Makakatanggap siya ng 100% for hotel lodging, meals, and incidental incentives. Sa day of departure naman or pag-alis, for permanent or official station, 50% for meals and incidental incentives. Kung kanina, medyo magulo yan. Kasi hindi nga rin naman ako nagta-travel abroad at hindi pa naman ako government employee. Pero ngayon, mas naunawaan ko na kapag sa pagdating mo doon, ay makakatanggap ka ng 100% percentage. Dahil syempre nga naman, nandun ka, yung mo per diem or the daily travel expense, ay may hotel ka, may meals at incidental incentives, lalo na't abroad ito. Samantala naman sa day of departure, ay di 50% na lang. Kasi nawala yung another 50% for hotel, syempre pauwi ka na. Kaya yon. Iko-continue naman natin siya sa kasunod nating topic. At ang kasunod nating topic ay reimbursement of representation expenses. Okay, kanina pinag-usapan natin kung ano ba yung pinagkaiba ng reimbursement at per diem, hindi ba? So dito, reimbursement of representation expenses, ibig sabihin, maaaring maibalik, tama ba? Kung nakinig kayo kanina, maaaring maibalik. Subalit dahil sa batas na ito, maaari nga namang maibalik ang halaga na nagastos ng kahit sinumang authorized personnel na umattend ng international conference. Pero hindi siya yung full na halaga na nagastos ang i-reimburse sapagkat dahil nga meron tayong per diem na tinatawag,
meron pa ring limit or halaga kung magkano lang yung pwedeng ma-reimburse. Sabi nga dyan, representation expense not exceeding the following rates. Ibig sabihin, we have the following rates. And those are, kung cabinet members at itong mga katulad ng equivalent ranks na cabinet members, di ba? Like undersecretaries, makakapag-reimburse siya ng $1,000. And kapag naman department or undersecretaries and those equivalent rank, kung sila ay na-designate as head naman ng delegation, $700. Okay. To be continue, to continue this, kapag naman department assistant secretaries and those of equivalent rank, if they are designated as head of the delegation, $500. So, ibig sabihin nga, meron na re-reimburse, pero hindi yung katulad ng reimbursement na talagang buong-buo. And ito na nga, last, maybe this is the last. Kapag naman those holding positions lower than assistant secretary level who are designated ahead of the delegation, $300 naman yung maaari nilang ma-reimburse. So, yung mga expenses na yan ay mako-cover yung mga kailangan. Halimbawa ay contributions, flowers, ayan. Contributions, flowers, rent, and the likes. Ayan. When justified by circumstances in conformity with the general accepted custom, usage, and practices. So that is the equivalent or the rates na maaaring ma-reimburse ng isang government official or officer na mag-travel abroad. And that would be all. At dito na nga po natatapos. Nawa ay mayroon kayong natutunan kahit papaano sa aking pansariling pagkakaunawa patungkol sa topic na ito. At nawa nga ay patnubayan tayo ng poong may kapal. Maraming salamat po.